may pamanandaan. Ayan. Para ka naging tingin, makin-approve ka, oh. mas mag-organista. O kaya, mas madingding ganda. Ay, so talaga, ibirukan yung magti-girlfriend na dati organista may ganyan. Ay, ibirukan ti boyfriend na? Girlfriend na best. Boyfriend. Ay, baka. Ibirukan yung mag-tat niya. Baka mabisinon. Nag-kiss
ni Aring Warren Besh. Ampay. May sabi, Minsan may sapay pa. doon. May sapay. Minsan pa. Kanot ang perim-rimwa. Sa atong buya. Agkapsata. Nag-gimas dito. Huray. Tarong nagkagalayon. Palpasun tati oras ang kastarang kantang-kanta. Against lang tayo pa, mami. Kumalpas ni kantamin ni puro tarong. Tarong ngayon nga natin malpas. With action best kaya mo. Sa liit lang. Idumudong di magbuong. Ayaw po. May basta ti boses. Huwag na yung atarong. Nag-gimas